Nice shot. Oh, laki. Wow. Oh, dali. Dali. Sugo. Dali agad. Ito, umigat. Good morning mga kamandaragat. Dito kami sa laot. Tapat lang ng aming barangay. Pagdating ng hapon nandiyan sa playa. Tawag sa mga bata eh. Pupulong naman talaga kapag hindi sumunod. Kaya maglibang na lang tayo. Itang ulam na. Itang binta pa. Ang gamit po namin ay traditional na panghuli ng isda. Pamimingwit. Ito po. Gamit namin ay... Anong size nito, San? Itong mingwit na to? 12. Ano yan? 12? Anong tawag doon? Basta 12? 12 ang nylon, ang ano na, ang pamingwit. Yun ano? 563 ang size. 563. Ang pain naman namin ay pwedeng pusit. So pusit yung ginamit ko dito. Tingnan natin kung kakantiin siya. Natin ang ating may si Badyat ang ating kasama. Meron? Nice day niya, San? Binalik niya po sa dagat kasi maliit pa. Tara, nakadali tayo mga kaibigan na. Ano ba yun? Matisi yata ako ah. Bigat ng bigat ay. Ay, meron. Dali ito. Huli ito. Ay, bigladong magulo ang ating ano, naidun na. Okay, hindi ka ito magulo. Parang meron, parang wala. Meron nga. Oh, dali. Dali sugo. Dali agad. Sabi ko, bumigat. Sugo. Ah, nawala na yung pain. Kinain na. Mga kamandaraga to. Unang baba ng ating pamingwit. Dali agad, isang sugo. Sariwang sariwa. Yes. Dali agad. Nandito yung pain nyo. Nasa loob ng ano, umang. Pusit pala maganda. Marami kayong dalang pusit. Isa lang yung mga tagbang. O ayan mga kamandaragat. Unang bagsak natin ng ano ng pamingwit ay sinugad agad tayo ng isang sugo. Good size siya. Good size. At ang ginamit natin pain ay pusit. Yung mga kasamahan ko ay kumang. Tinaro ng pusit.
Kinagat agad. Ito mga kamandaragat ang aming pain. Pwedeng umang. Hindi ko alam kung anong tawag nyo sa inyo. Pwede rin. Yan. Kurong. Sa ibang lugar yata ay kurong-kurong ito. Yan ang mga ito. Anong pa pag ano. Pipit-pitin. Siyempre hindi kayang kagatin ng isda yan kapag nasa shell siya. Kuhain natin yung pinaka ano sa kanya matigas. Yan. Kuha rin tayo ng pamain na pusit. Pamain na pusit. Yan. Pusit. Kuha rin natin pusit. Nahuli yung isda. Nilanok din yung ano. Siguro yung unang kagat niya kanina sa pain. Kain ko. Ha? Masapin ko. Ang? Yung unang kain. Napunta sa iyo sa bata ko. Iwanan mo. Siguro nga. Shit. Pain natin. Mabinta pa ang pusit. Yung araw, hindi mo nakalaban pumunta rito. Pati na lang. Tayo. Hindi kasama tayo kami nakatula. Ako wala limang ulam. Basta mo bigas lang ang kailangan. Bigas lang kailangan. Kamote nga, pwede na eh. Ang araw. Napakagunti pa ng tao rito. Kami lang nila papa mo siguro. Grabe kaya ang illegal ngayon. Imbis na mahuhuli sa ano sa bingwit, maghulihin na nila. Yung mga yan, yung mga suso na yan, yung kabibi na yan. Yung maliliit. Puno, ang balde. At mga kabarangay, ay ito pa huli natin. Yun! Nalaglag ka na yung pusit. Gita. Sayang. Ay, yan makawalan eh. Bitigay mo lang konti. Pugita po nahuli nung aking pinsan, no? Pugita ang nahuli. Yari ka ngayon, pain ka ngayon. Wala maganda. May kumain ngayon. Kinakain niya umang ano? Kaya tuwa. Kumain nga. Kumain na. Dali, nakakakuha po kayong pumain. Sinibad po yung kape ng aking pinsan. Sinibad ng pugita. Fish on. Sa kanya, hindi sa akin. Dali. Ano po? Subo. Medyo malaki na siya. Dali. Gita. Ano mga sa labas? Sa labas na. Ayun oh, yung daan oh. Tatakbo na siguro ano. Basta nagiging Malaglag ko sa tubig. yung daan. Tingin. Tawag dito sa amin. Dali. Tingnan mo ubos ng... Baka malaki. Malaki. Limaw.
Bisugo. Oh, laki. Nice shot. Oh, laki. Wow! Dali oh. Ano po yung huli nila? Sumunod na ako dito eh. Ang laki. Ano siya eh? Huli mo nga. Sabi, dito mo, kung kinakain eh. Ang laki nga oh. Lasan. Ako, Nice. Sarap niya sinabuhan mga kamandaragat. malaglag. Dali. Sabi na Barbie. Dali. Nadali. Ngayon, may pumasok na isa kanina. Yun! Fish on! Hay! Kaya, parang nakawala pa. Tingnan natin. Malaki yun ah. Wala. Naantay yan. Wala yung pain. Ay. Tawag yan. Dagos eh. Balik ang ano nun. Napalakas kaya. Ipot. Hindi na kaisda dito ano? Wala, nagala na. Ganda pag hinila na ano, Nakakatuwa eh. surbol na. Yung nilunok na ano. Hindi, no, sigurado. Ano kaya kung artificial ang gagamitin ano? Yung maliliit na ano. Dami na sa Divisoria yun. Yung artificial yung parang karaibo. Pa lang. Isa pa lang. Tuyo na. Patay ang virus dito. Ay, oo. Hindi mabubuhay. Buhay ka pa rin. Hanggat walang nakakahalo niya sa Luwi-Romo ng taga Manila. Oo. Dumating. Atin. Ayan mga kamandaragat, saglit lang tayo kasi yung ginamit kong bangka ay gagamitin na. Kaya uwi na. Sila dito pa. Sumampa lang ako sa bangka nila. Yeah, Bisugo. Bisug. Oh, Sa kwan? Ah, yun ang ating bangka. Shoot natin doon. Oh!